Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Shoutout po sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. At tatanungin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Ang isi-share ko po sa inyo yung kung may bato umuk po kayo, ay dabis po yun na may bato umo po kayo. At isi-share ko po sa inyo ang panggamot ng bato umo. Ibabad nyo sa tubig yung bato umo, tapos bugan nyo po ng orasyon na to. Parte ng katawan na may pinsala po, gagamutin ng bato umo po. At gagaling po yung karamdaman po niyo kung pagkakalubsan nyo ang bato umo, ang kapangyarihan nito. Ang pamamaraan po ng paggamit po nito ay tuwing alas 8 ng gabi, umaga at alas 8 ng gabi. Usalin ito ang orasyon na 8 bisis at ihipo ito sa kalating basong tubig na pinagbabaran ng batong umo ng 8 bisis po. Narito po ang pamamaraan po. Kung may batong umo po kayo, yan po. Kung may batong umo po kayo, magbabad kayo sa kalating basong tubig o katamtaman pong hindi po puno masyado. At ibugan nyo po ang orasyon na to. At makakamtan nyo po ang kagalingan ng inyong mga karamdaman po. Kung ipagkakalubsan nyo ang batong umo, ang panggamot sa inyong sarili po. Ang pamamaraan po ay ang paggamit nito ay sa tuwing alas 8 ng umaga at alas 8 ng gabi. Usalin ito ang orasyon na 8 bisis at ihip po sa kalating basong tubig na pinagbabaran ng batong umo ang 8 bisis. Kahit na yung batong umo po ay, halimbawa kung talagang gagamitin po ninyo, ugasan po yung batong umo, ugasan nyo maigi, tapos ibabad nyo po sa tubig na inumin po, yung malinis po, ng kahit kalating oras, tapos usalin nyo na po itong orasyon po at ihip po nyo sa tubig na gagamitin nyo panggamot sa inyong sarili o sa mga painom nyo sa mga karamdaman po. Narito po ang orasyon po. Umo, umomo, umo, bumo, umo, bum, bumo, umo, bumo, bumo, umo, bumo, mu, bumo, umo, bumo, tumo, bumo. Usalin po ng 3 bisis po, kahit dahan-dahan lamang po, tapos ibugan po nyo sa pinagbabara ng batong umo. Kung ikakasi po sa inyo, ay gagaling po kagad yung karamdaman po. Kahit ano pong karamdaman po, basta kumasis po sa inyo ang batong umo. Napakapangyarihan din po ang batong umo na tunay po, na hindi po gawa-gawa na batong umo. Kasi, at kung bibili po kayo ng batong umo, sa akin po, mas maganda po sa Lazada o sa Shopee, kasi sulit po dyan pag bumili po kayo dyan. Kung bibili po kayo sa tao po, baka piki po kayo o mahal po. Pero sa Lazada po, sa Shopee, mura po yan. Hindi po sila nagbibinta ng mahal po dyan. Kaya dapat po pag binintan po kayo ng bato umo, kilatisin nyo maigi. At makikita nyo naman po kung local po na bato umo ay namumulbos. Pagkawak nyo po namumulbos. Ang tunay na bato umo po, makintab po ang bato umo. Tapos kahit kanyo po matigas, kahit ihulog po nyo, ibato-bato nyo po, matigas po yan. Yung ginawa po, marami po kasing gumagawa ngayon, yung mga solid na marmol po, yung pating marmol yung ginagawa nila para makapiki lamang po. Hindi po nila iniisip na sa mga nakakakon sa kanila, yung hindi po sila nakakatulong kundi perwiso sila. Kaya pasensya na po kayo kung may nasabi po ako. Pag bumili po kayo ay sure win po kayo kung po, at medyo mura po bato umo. Huwag po kayong bumili sa mga tao na po, dami kasing nangungon ngayon. Kahit na sa online po, huwag kong bumili. Yung misis ko palagi bumili dyan, napipiki. Yung pinsan ko bumili dyan, napiki rin. Dapat po bumili kayo sa Shopee o sa Lazada po. Maraming salamat po. Sana po nagustuhan po yung aking paliwanag po. Parte ng katawan na may pinsala, ang paggamit nito ay tuwing alas 8 ng umaga at alas 8 ng gabi. Usalin ng orasyon na 8 bisis at
ihip po sa kalahating basong tubig na pinagbabaran ng batong umo ng 8 bisis inumin bago inumin po. Maraming salamat po.